104.7 IFM. Report! Aasahan na umano na tataas ang presyo ng bilog na prutas ayon sa ilang tindera sa Calasiao Public Market. Bagamat wala pang paggalaw, sa ikatlong linggo pa ng Disyembre nakatakdang magtaas ang presyo ng naturang produkto kasabay ng pagtangkilik nito bilang pampaswerte sa pagsalubong ng bagong taon. Hanggang sa kasalukuyan, ang presyo ng mga bilog na prutas, ang grapes na seedless nasa 200 piso, ang grapes naman na may buto nasa 150 pesos, ang kiat-kiat nasa 100 ang per pack, ang orange naman nasa 30 pesos ang kada piraso, China Pumpkin 10 piso kada piraso, Japan Original Apple nasa 70 pesos, ang peras naman 3 para sa 100, watermelon 200 to 250 pesos habang ang melon nasa 80 pesos ang per kilo. Sa ngayon, matumal pa ang bentahan ng bilog na prutas sa nasabing bayan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Rakatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.